man mag-end yung year na to. Ano ba yan? May ano ka talaga? Sa akin, kasi laki ng FOMO ko, girl. Laki ng FOMO ko, guys. Okay. So yeah, hi everyone. Right now we are here at He Brews She Bakes. Yes, I'm with John Ray and I'm with AC. Yes. We are with Lloyd Cadena on his second life. Yes, reincarnated as Carl Credo, but I am like that. ASMR. So right now, andito pa rin kami sa He Brews. He Brews She Bakes. He Brews She Bakes. Ako ba, Beth? Hi po. Gawin natin yung you make the sound, I'll make the, Hindi mo dyan, nakakainis ka. So now, tinatawanan ako ni AC. Nakakainis. Nasabihin ko. Hi everyone. So here is our review segment. And masarap yung matcha nila. It tastes like mango kasi nga, siya, machango. Machango! Yeah, machango. Masarap siya. It tastes like mango. And it tastes like matcha. Machango. Yeah, it was so masarap. I'll rate it 8 out of 10. Pero hindi ko medyo bet yung place nila kasi half nan is sa kanila doon sa He Brews She Bakes, and then you have is parang siyang condo showroom. So like maliit lang siya. So small lang yung place and konti lang yung maupuan mo. So yeah, that's all. Hi guys! So, right now, nasa Jollibee kami. Jollibee. Say hi! Hi guys! 안녕하세요. Annyeonghaseyo! Ano nga ba yung pagpakilala? So yan, we're waiting sa McDo. Ay, McDo! Jollibee pala. Si John Ray ay seryoso. So, pauwi na kami. Bakit hindi? Uy! Nagagalit si John Ray. He's so censored. Bagal natin tumawid. Ang bagal kasi mga sasakyan. Nakakainis sa Lancaster. Dapat meron silang yung ano tawag doon sa taas? Yung sa daanan ng tao? Okay. Footbridge daw. Na hindi pa na sure dyan.